Hindi yun nga, di ba? Ito naman kami sa Apari. From Katayawan to Apari. Di ba? Novo Apari Hotel ang haba-haba. Doon kami matutulog mamaya sa prank. Wow. Ayan, hanapin muna namin yung Metrobank. Dito sa may Apari kami. Hello everything. Ayan, ito mga kasama. See? Welcome to my vlog. So ngayon, nandito po tayo sa may Apari, Cagayan. Sa dulo ng mundo. See? Hello. Happy New Year. Saan yung ano? Dito pa. Saan yung Metro Bank? Ay, doon pa tito.